Welcome back to QrepubliC. Today is November 25th, 2020, Wednesday. Philippine Airlines is preparing a massive restructuring of its operations that reportedly include running to courts to ask reprieve from paying creditors and keep the airlines afloat. Also, beyond Philippine Airlines, budget carrier Cebu Air is currently out to raise $500 million in new capital to weather the pandemic, while AirAsia let go of around 12% of its workforce. So check po natin yung mga news na yan later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are AC Energy, GMA, Costco, FLI, B-Corp, Mega World, Philippine Airlines, Cebu Pacific Air, LT Group, and dito CME. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Update lang po tayo sa ating PSEI. So far, nasa 7,000 level area pa rin naman po tayo. Yun nga lang po, meron po tayong binaba na 100 points or 1.51%. So kahapon 7,100 level tayo. Ngayon bumaba tayo sa 7,000. Meron po tayong trades na more than 198,000 and net foreign natin negative 1.39 billion. So umbaga parang nabawi rin po yung support natin dito noong November 20. So pretty much from November 13 hanggang November 25, which is today, wala po tayong nakitang support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PSEI, so yung support po natin na 7,036 level is nabasag po niya pababa. So kahapon po ito po yung actually ating strong support, pero ngayon nabasag niya ito pababa and bumababa na naman po tayo dito sa area natin na to kung saan tayo nagkaroon ng consolidation last time nung hanggang November 18. So hopefully, sigurado kasi masusundan pa to ng selling volume by tomorrow. So hopefully magstay lang tayo dito around 6,900 then bago tayo umakyat ulit. So far, dito naman sa trend channel or trading channel na drawing natin sa kanya is supported pa rin naman siya. It's just that noticeable today na nabasag natin itong moving average 20 natin. So, umbaga parang naputol yung momentum natin sa kanya. Checking the stochastics, tuluyan nga po nating binasag itong overbought area natin pababa. Nandito po tayo ngayon sa 66 level area. Pero makikita naman po natin na meron tayong support dito around 55. Kung i-check po natin yung time na yan, October 29, yung candlestick po natin na yan is yung ating parang dumikit siya dito sa ating trend line or dito sa ating moving average 20. So if ever man po mag-dip pa tayo tomorrow dito sa ating support, so dito po siya babagsak kung saan tayo nagkaroon ng consolidation last time. Gumawa tayo ng base dito then umakyat. So baka gagawa na naman po tayo ng panibagong base dito bago po tayo bumalik sa 7,000 level area. So unfortunately, by tomorrow we are speculating na bababa po tayo dito sa 6,900 level area. So kung may hawak po kayong mga blue chips, ma-observe nyo po na medyo nagko-consolidate kayo ngayon going down yung price. Kasi po ito po yung nagiging takbo ng ating PSEI. So check po natin siya. By tomorrow, hopefully itong selling volume na nakikita natin today is mabawasan. At least half para ma-maintain natin tong area na to na 6,900. So, check po natin siya by tomorrow. So, yung unang stock na re-reviewin po natin is si ASEN. AC Energy closed today at 6.01. Meron po tayong pagbaba na 8.94% sa kanya from its previous closing price na 6.60. Umakyat po tayo hanggang 6.49 pero matindi po yung ating selling pressure today. Meron po tayong trades na more than 13,000 and net foreign na negative 35.52 million. Checking the net foreign indicator, after po ng green natin is meron tayong pula today pero pretty much
parang kinain lang din po siya ng ating selling dito sa ating net foreign. So from November 19 hanggang November 25, makikita po natin na wala pong support itong si AC Energy coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni ASEN, we are trying to fill in ito pong box na create natin. So kung napanood nyo po yung mga previous video natin, gumawa po tayo dito ng ating parang box. Sinukat po natin to sa ating Fibonacci. Since wala na nga po tayo makitang resistance dito kay AC Energy, wala na po siyang history. So we tried to create our own one. And currently, makikita natin na 2 araw na po tayo nagkakaroon ng matinding price rejection dito kay AC Energy. Yung first one is yung pinaka-highest ng box natin, around 7 pesos area. And then today, nagkaroon din tayo ng panibagong resistance, strong resistance around 6.43 area. So checking our volume, napakalaking selling volume po nang nangyari today. And actually, itong volume natin kahapon, malaking green volume siya, pero na-compress po siya actually ng ating mga sellers. So 2 araw na po tayong merong price rejection sa kanya. Pero momentum-wise, we can say that we are still okay kasi meron tayong support dito around 66. And yung nangyari siya that time nung November 13. So yung candlestick natin nung November 13 is somewhat nandito po sa ating trend channel that time. So kumbaga parang naging support natin siya. Then nung mga coming days is nagkaroon tayo ng bounce back. So yun po yung gusto natin mangyari dito kay ASEN. So upon reaching this by tomorrow, kasi we are still anticipating na magkakaroon pa rin tayo ng selling volume by tomorrow. Pero hopefully, maliit na lang yung maging selling volume natin. And also, parang makakambyo tayo tomorrow na magkaroon ng green volume. If hindi naman, hopefully magstay tayo dito. And then makita tayo ng parang check dito or pag-bounce back netong stochastics natin para ma-maintain natin yung ating momentum. However, kung mabubutas natin to pababa by tomorrow, medyo magkakaroon po tayo ng weakness and hindi na natin ma-maintain yung momentum ni ASEN. So hopefully by tomorrow maging maganda po yung ating volume and candlestick. Ma-maintain sana natin tong 5.80 area na support and then magkaroon tayo ng bounce back para mabutas ulit natin tong 6.08 area. So as of the moment, medyo weak po yung nakikita natin dito kay AC Energy. Medyo nananalo yung mga bears o yung mga sellers natin. So we will see what will happen by tomorrow and the coming days. GMA closed today at 5.70. Meron po tayong pagbaba na 0.87% sa kanya from its previous closing price na 5.75. We broke it today. So nagkaroon tayo ng high as 5.81 pero nanalo pa rin po yung mga sellers at napababa po nila ito hanggang 5.70. So yung trades po natin is 243 para dito kay GMA. Dito po sa chart ni GMA, makikita po natin na napakalakas po ng resistance natin around 5.90. So checking our history, dito rin po talaga tayo parang nagkakaroon ng problema and nagkakaroon tayo ng parang blockade at hindi natin siya nabubutas. And as of the moment, ganun din po yung nangyayari sa atin. So maybe yung mga traders natin or yung mga investors natin na nakita rin na ito yung parang ating strong resistance sa kanya. So nagkaroon tayo ng price rejection upon reaching that yesterday. And then today, nagkaroon pa rin tayo ng price rejection dito sa ating resistance around 5.79. Meron po tayong support around 5.70. May kita po natin yung ating selling volume is bumaba naman po. So kahapon malakas yung ating selling volume. Nabawasan naman po siya ng halos kalahati. Checking our momentum, may kita naman po natin na meron tayo ditong uptrend na sinusundan. So momentum-wise, we can say na maganda pa naman yung ginagawa natin. Hopefully, magkaroon tayo ng bounce back dito kay GMA by tomorrow. Or if not, ma-maintain natin tong 57 area ni stochastics. So check lang po natin tong 57 area natin or itong sa support natin dito. So it happened nung November 18. Yung candlestick natin nung November 18 is actually pangit na candlestick din. So selling candlestick din. Meron din tayo dito parang selling volume. So just mirroring like this one. So meron tayong malaki, then nagkaroon ng maliit. Dito rin po nung November 24 or kahapon malaki, then nabawasan siya ngayon. So hopefully, makita tayo ng green volume bukas, magkaroon tayo ng bounce back para ma-maintain natin tong 5.70 area. And
matuloy natin yung ating parang pagbasag dito sa ating 5.90 area. Pero again, checking our resistance, medyo parang hindi siya magiging madali. It requires ng maraming buyers talaga bago natin tumabasag tong 5.90 area. So, speculation wise, we could end up by tomorrow dito near the 5.62 area, and actually baka bumaba pa tayo dito sa 5.50. So most likely we're going to challenge itong 5.60 area kung matibay ba siya talaga, kasi there is a possibility na masundan pa rin tayo ng selling candlestick by tomorrow. So if ever po may hawak kayong shares dito kay GMA and nakabili kayo dito sa may bandang mataas na area, you may want to check your options dahil may weakness nga po tayo nakikita. So meron tayo dito parang lower highs na nakikita, but at the same time, we are trying to find another trend line na pataas dito kay GMA. So very crucial din po yung gagawin ng ating market by tomorrow and the coming days if we're going to maintain 5.70 or bababa tayo dito sa 5.60 and mabubutas ba ulit natin itong 5.60 pababa. So yan po yung mga i-check natin in the coming days. Costco Capital closed today at 5.52. Meron po tayong pagbaba na negative 1.95% sa kanya from its previous closing price na 5.63. We tried to break this one. Nagkaroon po tayo ng high as 5.95 pero mas nanalo pa rin po yung ating mga sellers at napababa nga po tayo today hanggang 5.52. Meron po tayong trades na 568 sa kanya. So far sa ating net foreign, wala po tayong support coming from the foreign investors. So pretty much from November 6 up until today, except itong November 13 natin, wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Costco, just like sa stock na si GMA, kung nakita nyo po yung video natin today kay GMA, nakikita po natin na meron din tayong strong resistance dito. So, on its previous history, upon reaching this 5.67 area is nagkakaroon tayo ng price rejection. So, trinay actually natin siyang basagin for the 2 days. Kahapon, especially today, umabot pa tayo ng almost 6 pesos. Pero nakita natin na napakatinding price rejection yung inabot po natin today dito kay Costco. So, kumbaga parang siguro, nirespect ng market yung ating nagiging strong resistance dito. Mukhang hindi pa ready yung market na basagin siya as of the moment. Pero, ang maganda naman sa nakikita natin dito kay Costco is that meron siyang malaking trading channel na pataas. Meron tayong trending na pataas naman na nakikita. Pero, yun nga, nabasag kasi natin siya for the last 2 days and yung ending natin for today is bumalik tayo dito sa ating trading channel sa kanya. So kung makikita po natin, meron tayong dalawang selling volume dito and pinakamataas yung nakuha natin today. So we are anticipating na magkakaroon pa rin po tayo ng continuation na selling volume by tomorrow and mababasag natin pababa itong 5.50 area. So dito sa box na to, dito natin siya makikitang magko-consolidate. So babalik tayo dito sa loob ng trading channel natin. And then, market will decide kung babalik ba tayo dito pataas or bababa muna tayo dito sa ating trend line. Kasi currently, naiiwan na po natin itong ating moving average 20. So napaka-strong po ng pagtaas natin. Medyo sudden yung pagkataas niya. So baka i-respect po muna natin yung or magkakaroon muna tayo ng little pause. That's why makita tayo dito ng consolidation. So, if ever po nakabili kayo dito kay Costco dito sa mataas na area, you may want to check your options dahil medyo malaking pressure po yung nakikita natin pababa dito kay Costco and we are speculating na mag-consolidate tayo dito sa loob ng box na to. So, check nyo po maigi yung magiging options natin dito kay Costco and momentum-wise po, nakikita natin na pababa yung tinutumbok nito ni Costco dito po sa ating previous support around 32. So napakalayo po niya sa overbought area. It's going oversold area. So check lang natin tong area na to. Yung last time na tinouch po natin siya no October 30, yung candlestick po natin that time touches or broke itong moving average 20 natin and even itong moving average 50 natin dito kay Costco. So
more likely baka maging ganun din po yung mangyari. That's why in-anticipate po natin siya na mag-consolidate dito sa area na to. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Costco. FLI closed today at 1.10 pesos. So same price po tayo sa kanya kahapon. Umakit lang po tayo hanggang maximum na 1.13 today. Meron po tayong trades na 989 and net foreign na positive 5.78 million. Checking the net foreign indicator after 5 consecutive trading days. Today is yung first day natin na nagkaroon ng support coming from the foreign investor. Dito po sa chart ni FLI, currently meron po tayong resistance dito around 1.12 area and then support around 1.08 area. So kagaya po ng mga previous na na-review nating stocks like si Costco and si GMA, medyo may strong resistance na po tayong binabangga as of the moment. So dito rin kay FLI, checking our history, tinouch po natin ito noong June 8 and then March 9, 2020. So medyo strong po yung dating ng resistance na to. Kaya po naman nagkakaroon tayo ng price rejection upon reaching or breaking this area. So for the last 2 candlesticks na nakita po natin dito, we tried to break this 1.12 pero nagkakaroon pa rin po tayo ng price rejection dito kay Philinvest. Pero checking our momentum, meron naman po tayong pataas na momentum na nakikita dito. Currently, nandito po tayo sa 76, so we are still in the overbought area. So malakas pa rin naman po yung dating ni FLI. Kaya lang, yun nga lang yung inisip natin dito is malakas din yung dating ng resistance natin na 1.12. So, depending po sa gagawin nating candlestick tomorrow or volume na ipapakita natin tomorrow, kung ma-maintain ba natin tong area na to na 1.10. Kasi it seems na na-maintain po natin ito kahapon, itong area na to, and today 1.10. And then magbabounce back tayo para basagin ito pataas. Kasi very strong din yung dating ni FLI. Binasag po natin itong parang long trend channel na in-observe po natin sa kanya noong nakaraan. And then meron din po ako nakitang short trend channel dito which is also nabasag din. So malakas po yung dating talaga ni FLI. And then we are now currently trading above this moving average 20. Is this moving average 20 or moving average 200, I mean. So very strong po yung pagtaas niya. Ichimoku Cloud Indicator, nagtitrend po tayo above the blue line. Sa Bollinger Bands naman po natin, we are trading above the upper line. So, momentum-wise, maganda pa rin naman po. It's just that nagkakaroon po tayo ng price rejection dito. So, hopefully, kung masundan pa rin po tayo ng price rejection dito is mabawasan na po. At least magkaroon tayo ng half dito para ma-maintain natin tong box na to. So, mag-consolidate muna siguro tayo dito. And then kapag nakaipon na ng lakas is mag-bounce back tayo going back dito sa overbought area. So, you have an option to hold dito kay FLI kasi momentum-wise, especially kung may shares na kayo momentum-wise, malakas pa rin naman yung dating ni FLI. Kung gusto nyo pong pumasok dito kay FLI, medyo i-observe nyo po muna, especially nagkakaroon tayo ng price rejection dito. So, mas maganda magkaroon tayo ng confirmation na matutuloy natin basagan itong 1.12 area. If ever man po mabasag natin siya, we are anticipating yung next box natin na merong high as 1.20. Medyo manipis na lang tong area na to. So we are hoping na mabilis lang din natin to matatapos itong box na to. So let's observe by tomorrow and the coming days kung anong klaseng volume and anong klaseng candlesticks yung gagawin natin dito kay FLI and kung ma-maintain ba natin itong momentum natin sa overbought area. Ang closing price po natin dito kay Berjaya or B-Core is 4.57. Meron po tayong pagtaas na 2.70% sa kanya from its previous closing price na 4.45. Actually, umakyat po tayo hanggang 4.70 and fortunately, napanatili po natin siya sa mataas na level dito sa 4.57 area. Meron po tayong trades na 124 and dito sa net foreign natin, mukhang wala po tayong support coming from the foreign investors. Kung checkin po natin to, may mga ilan-ilang pumapasok, pero generally, wala pong pumapasok na investments dito coming from the foreigners. Dito po sa chart ni B-Core, meron po tayo dito ang resistance around 4.83 area and then support around 4.44 area. So,
pretty much the same. Yung mga stocks yata natin ngayon is nasasagad na. Kumbaga parang na-reach natin yung pinaka-resistance natin as of the moment. For B Core naman, dito naman sa area na to, 4.83 yung pinaka-strong resistance natin sa kanya. So that's why, after nating i-reach ito, nung November 20 and November 23 is nagkakaroon tayo ng price rejection sa kanya. And now, na-maintain naman natin itong 4.44 pesos sa kanya. Meron din po tayo ditong trend line na tinitingnan sa kanya na pataas. And as of the moment, medyo nasa midline tayo ng ating trend line. Dito naman po sa ating stochastics, we currently finished today around 72. So we're still good. We are near the overbought area, and then at the same time, meron din tayong trend dito na pataas. So kumbaga momentum-wise, pwede pa rin natin ma-observe itong si B Core na i-follow itong ating trend line or trend channel sa kanya. We just don't know kung i-maintain po ba natin itong 4.44 area. Pero checking our history, kapag ka nagkakaroon po tayo ng malaking candlestick, it follows ng mga parang price rejection or mga maliliit na candlestick. So, we are anticipating na baka mag-consolidate po muna tayo dito on or below 4.44 area hanggang matapos lang natin sagarin itong ating trend line. Kasi yun po yung nagiging history niya. And sabi ko nga po kanina, yung momentum naman natin is maganda naman. So, we can still follow itong trend channel or trading channel na meron tayo sa kanya. So kung may hawak po kayong shares dito kay B Core, you have an option to hold and parang i-observe itong trading channel natin. And kung gusto niyo naman pong pumasok dito kay B Core, I think this will be a good area. Kung kaya niyo masagad na 4.44 or kung makakuha pa po kayo below 4.44, mas maganda. Strong uptrend pa rin po yung nakikita natin. We are trading above the blue line. Nichimoku Cloud Indicator, Bollinger Bands, we are trading below the upper line pero far from the midline pa naman. So, anticipating na magkakaroon tayo ng consolidation sa kanya. So, yun po yung pwede nyong maging option dito kay B Core to hold and then follow itong trading channel. Of course, depende pa rin po sa inyong trading plan pero based on our indicators, we can still observe itong ating trading channel. Mega World closed today at 3.88 pesos. Meron po tayong pagbaba na 0.51% from its previous closing price na 3.90. We tried to break this one. Nagkaroon po tayo ng 3.95 pero looks like nagkaroon po tayo ng consolidation and nag-close po tayo dito sa 3.88. Meron po tayong trades na more than 2,300 sa kanya and net foreign na positive 3.16 million. So after po kahapon, itong negative natin, nagkaroon naman po ulit tayo ng support coming from the foreign investors. So for the month of November, medyo healthy naman po yung palitan ng green and red or itong ating mga buying and selling dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Mega World, makikita po natin na itong first box natin dito sa Darvas box that we tried to create, natapos po natin itong 3.45 area or kumbaga nabasag na po natin siya. And then currently, we are here in the second box na tinatry nating i-fill in. Makikita naman po natin meron tayong trend channel dito na pataas. And i-mention na lang po natin yung buyback transaction na nangyayari dito kay Mega World, which is I think is still happening as of the moment. So malaking tulong po yung nangyayari and that's why na-maintain natin itong ating trend channel sa kanya. Checking our momentum, makikita po natin na nasa overbought area pa rin po tayo. So kumbaga parang papunta tayo dito sa support natin and we are still anticipating na magbabounce back po tayo and tataas pa rin naman po tayo dito with the help of the buyback transaction. So as of the moment, we are speculating na pupunuin naman po natin itong next box natin sa kanya na merong high as 4.44 pesos area. So kung meron po kayo ditong shares kay Mega World, you have an option to hold it and you can still observe itong ating trading channel sa kanya kasi because of our indicators, intact pa rin naman po siya. And then, yun nga lang, kung makikita natin to, medyo lumusot siya or parang sakto siya dito sa ating trend line. Pero yun nga, momentum-wise, nandito tayo sa overbought. So by tomorrow, we are anticipating na magkakaroon tayo ng
pagtaas dito kay Mega World. So sa mga papasok po dito kay Mega World, I think this will be a good area on or below 3.91 kasi ito yung parang ating nagiging support as of the moment. And then yung resistance natin is 4.20, and then yung parang target price for this box is 4.44. So we don't know yet kung mababasag natin tong 4.44, pero let's see. Pagka napuno na po natin siya, tingnan natin kung anong klaseng volume or candlestick yung gagawin natin sa kanya, or kung tinutuloy pa rin ba natin itong trend channel natin sa kanya. So check niyo po magiging maigi yung magiging options natin para kay Mega World. Philippine Airlines closed today at 7.35. Meron po tayong pagbaba na 4.30% sa kanya from its previous closing price na 7.68. Umangat lang po tayo ng very slight from that price, 7.71, pero na-push po pababa itong ating presyo at naging 7.35 po siya. Trades natin 100, net foreign na positive 22,000. So far, dito po sa ating net foreign indicator, may mga ilan-ilan pumapasok pero hindi naman siya ganun kalakihan compared sa ibang stocks natin. Pero as of the moment, medyo hindi po maganda yung tingin natin dito sa ating net foreign indicator para dito kay Philippine Airlines. Check lang po natin itong news na to galing kay philstar.com. PAL readies recovery plan reportedly with debt reprieve. So today po siya na-publish, November 25, 2020, 5:02 p.m. So check po natin yung first statement or yung parang first paragraph natin sa kanya. Philippine Airlines is preparing a massive restructuring of its operations that reportedly include running to courts to ask reprieve from paying creditors and keep the airline afloat. However, sinabi po sa Viber message ni Finance Secretary na si Carlos Dominguez III, government was informed of PAL's financial recovery plans but added the carrier gave no details on any assistance they may need from us. So medyo iba po yung title natin dito kasi parang dinideny po ng ating Finance Secretary na humihingi po ng tulong itong si Philippine Airlines regarding sa mga creditors po nila. Also, sinabi po dito ni Dominguez, comprehensive recovery and restructuring plan is underway but confirming plans to request for court intervention. So, kumbaga, wala po sinasabing or kino-confirm itong si Philippine Airlines regarding sa court intervention nga po. At sinabi pa po ni Dominguez dito that we will make the necessary disclosures at the proper time once details are finalized. So, kumbaga, parang pwede kang mag-read between the lines dito sa statement ni Mr. Dominguez. So, saan po ba galing yung report na yun? So, sinabi po dito, what's new and potentially a drastic step up in cost-cutting measures is a Nikkei Asia report. So, actually galing po siya sa Nikkei Asia report who said that PAL would ask the court for some form of protection against creditors. The exact pleading, if any, remained unclear, which lawyers said can vary from mere delays in debt payments to actual debt forgiveness that will trigger a return to receivership, similar to the airline's fall during the 1997 to 1998. So, hindi pa po siya kino-confirm ng government, pero may source po tayo dito kay Nikkei Asia. So, sabi po naman ng ating Finance Secretary na magkakaroon po sila ng disclosure on the proper time. And check na rin po natin tong information dito regarding Cebu Air and parang kay Lucian Group. So sabi dito, Philippine Airlines plan, however, only demonstrates the pandemic's heavy financial toll on the airline industry 5 months after the Philippines reopened the economy and with it some local and international flights. So beyond PAL, budget carrier, which is si Cebu Air, is currently out to raise $500 million. So para magkakaroon din ng fundraising itong si Cebu Air para nga masuportahan nila yung parang pandemic time natin ngayon. Kasi alam naman po natin na medyo sa seats, kailangan mga 1 seat apart. So magkakaroon sila ng fundraising. Isa siya sa mga steps ni Cebu Air para po masuportahan yung kanilang financial for the current time. While the AirAsia let go of around 12% of its workforce. So the Lucian-led firm for its part said it would continue to gradually increase flights as restrictions slowly get lifted
But with patrons still scared of flying, a sustained rebound remains unlikely. So yun nga po, medyo takot pa rin po yung mga tao na bumiyahe. So basically, ito pong points na to or itong news na to is combination ng bad and good points para po kay Philippine Airlines kasi parang alam po natin na meron silang problema and then at the same time nagsasubmit mo sila ng parang kanilang mga action plan kung paano po nila susolusyonan ito. And yung isa pang hindi pa na-disclose is yung ng paghingi nila ng tulong sa court regarding sa mga utang nila. So combination po siya ng good and bad points kasi meron naman silang plano pero at the same time may kita po natin na may problema po sa kanilang financial status. So same with this Cebu Air who will raise a $500 million for their capital. So check niyo po maigi itong news na to, medyo mahaba siya. You can read it fully dito kay philstar.com. Dito po sa chart ni Philippine Airlines, it's noticeable na medyo matinding resistance po itong around 7.60 area. So we tried to touch this one October 21, November 10, November 23, 24, and 25. So parang 5 candlesticks. Pero still hindi pa rin po natin siya nabasa. Kaya nagkakaroon pa rin po tayo ng price rejection. Pero kung checkin naman po natin itong selling volume natin is napakaliit lang naman po compared dito sa parang consistent na buying volume na meron tayo. And dito naman sa stochastics natin, medyo may weakness din tayo nakikita dahil nandito tayo sa 54. So baga parang 50-50 siya. Wala siya sa overbought, wala rin siya sa oversold. Pero meron tayong ino-observe na trend line dito kay Philippine Airlines. So kung bumaba man siya dito by tomorrow, we hope na hanggang dito lang siya sa 7.10 area. So ito pong 7.43 is nabasag niya pababa today. Ang resistance natin is actually 7.85. And since meron nga po tayong price rejection and then nabasag itong support natin pababa, we are anticipating na pwede tayong pumunta dito somewhere between 7.10 and 7.43. And dito nga sa stochastics natin, yung momentum natin is going down. So baka mag-dip muna tayo dito and mag-bounce back. So yun po yung in-expect natin mangyari dito kay PAL. So more likely, meron po tayong box na ino-observe dito na kung saan pwede tayong mag-sideways. So we are going to challenge itong 7.10 kung matibay nga ba siya kasi last time is na-maintain naman natin siya. And then pagdating dito is nagkaroon tayo ng price rejection. And hopefully, hindi na po tayo ulit bumaba dito sa area na to kung saan nagkaroon din po tayo parang maraming price rejection and malilit lang yung volume natin dito. So nagko-consolidate tayo rito, mini-maintain natin siya. So hopefully dito naman yung ma-maintain natin. So check po natin in the coming days kung magiging strong po ba tong 7.10 para ito yung magiging trading channel natin sa kanya, 7.10 to 7.60 kung gusto niyo po mag-trade sa kanya. Or mababasag pa natin to, pababa itong 7.10 and bababa pa tayo dito around 6.80 area. So check niyo po maigi yung magiging options niyo dito kay Philippine Airlines, especially kung nakabili po kayo dito banda sa itaas. Cebu Air closed today at 50.50. Meron po tayong pagbaba na 0.98% from its previous closing price na 51 pesos. Umangat lang po tayo hanggang 52. Pero nag-close po tayo lower than that, 50.50. So medyo nagko-consolidate po tayo as of the moment dito kay Cebu Air. Meron po tayong trades na more than 1,600 and net foreign na negative 9.81 million. Checking the net foreign indicator from November 16 hanggang today, puro red or wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni Cebu Air, meron po tayong mga Darvas boxes na ino-observe dito. So yung first box natin, meron po siyang high as 43 pesos. So na-break na po natin yan and we are trying to fill in itong ating next box from 43 pesos area going to 55 pesos. Kumbaga parang ayun yung pinaka magiging high natin. And yun yung i-challenge natin kung kaya ba natin siyang basagin kasi from the history, medyo nahihirapan tayong basagin itong area na to after nung ating health crisis moment nga po. So as of the moment, dito pa lang po sa area ng 50 pesos is nagkakaroon na tayo ng price rejection or nagkakaroon na tayo ng consolidation. So wala pa man din tayo dito sa 55 pesos
is medyo nagkakaroon na tayo ng weakness dito sa area na to. Pero kung i-check naman po natin itong ating momentum, we are currently here in the overbought area. So napaka-strong po ng dating neto ni Cebu Air. Meron lang po tayo ditong parang consolidation or weakness na nakikita sa kanya. Meron din po tayong ino-observe na malaking trend channel sa kanya na pataas na binasag po niya noong November 19, and as of the moment naman is nasa ibabaw pa rin tayo nitong trend channel natin sa kanya. So let's try to observe yung volume na create natin today. Yung selling volume natin kahapon, November 24, is parang nabawasan ng kalahati. So nawawala po yung ating selling pressure dito kung volume-wise po yung titingnan natin sa kanya. And then at the same time, yung stochastics nga po natin is nandito tayo sa overbought area. So meron man tayo ditong weakness na nakikita or price rejection, but yung mga indicators natin still say na pwede pa natin siyang i-push. So pwede pa rin po nating ma-reach itong 55 pesos. Pero ang hindi lang po natin alam is kung kaya natin basagin itong 55 pesos area, kasi dito pa lang sa 50 medyo may price rejection pa, so what more dito sa 55 pesos. So kung may hawak po kayo dito kay Cebu Air, you can still hold it and probably you may take some here or parang maging target price nyo itong 55 kasi we're not sure yet kung babasagin natin siya, and siya yung pinakamalakas or pinakamataas dito sa box na kinikreate natin sa kanya. And kung gusto niyo naman pong pumasok dito kay Cebu Air, I suggest i-observe niyo po muna, especially nga po we are going here dito sa pinakamataas na area natin sa box na to sa 55 pesos. So yung kagaya ng sinabi natin kanina, dito pa lang sa 50 is nagkakaroon na tayo ng price rejection. So what more pag na-reach natin tong 55, and more likely after reaching that 55 magkaroon tayo ng price rejection at bumalik ulit tayo dito sa ating trading channel sa kanya. Kasi medyo malayo na po tayo dito sa ating trading channel. Naiwan natin itong moving average 50 and 100 natin sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options ninyo kay Cebu Air, especially if may hawak po kayong shares sa kanya. Lushutan Group or LTG closed today at 13.70. So wala po tayong paggalaw from its previous closing price kahapon. Pero umakyat po tayo today hanggang 13.80, pero medyo malakas po yung pressure upon reaching that high at bumaba pa rin po tayo dito sa 13.70. So pretty much nagkakaroon po tayo ng consolidation dito kay LTG. Meron po tayong trades na more than 1,300, net foreign na negative 11.38 million. Today is yung ating third consecutive day or trading day na walang support coming from the net foreign investors. Pero kung checkin naman natin, medyo pangit talaga yung pasok ng support ng ating mga foreigners dito kay LTG beginning third week ng October hanggang ngayon currently sa month ng November. Dito po sa chart ni LTG, meron po tayo ditong resistance around 13.70 area and then support around 13.42. Checking our big picture, meron din po tayong trend line na ino-observe sa kanya, and currently itong mga candlesticks natin is near dito sa edge ng ating trend line. So 4 na araw na po tayo may price rejection dito sa area na to, 13.70. So nakikita po natin dito sa ating selling volume, mataas po yung selling volume natin kahapon pero nabawasan naman po siya ng selling volume today. So parang 3 consecutive days na po tayo may selling volume pero hindi naman po siya kataasan compared dito sa nangyari noong November 19. So November 19, ito po yung candlestick natin na yun, and compared dito sa November 16. And dito naman po sa ating momentum, nandito po tayo sa ating overbought area. Currently, nandito tayo sa 91, so napakalakas naman po ng support coming from the buyers nito ni LTG kasi nga po nasa overbought area tayo. So looking at the big picture again, tinatry po nating i-fill in itong box na to na may low na 13.12 and then high na around 14.20 area. So mirroring it po sa nangyari last time. So medyo nagkaroon tayo ng 3 levels dito or 3 bases bago siya tuluyang bumaba. So currently dito sa ginagawa po natin, first base pa lang itong ginagawa natin. Pero
makikita natin na nasa overbought tayo. So there's a chance na mabasag natin to actually itong 13.70 area by tomorrow because of the support ng ating buyers and yung market sentiment na rin natin sa kanya. And also, meron din siyang dividend na merong ex-date na December 3. So more likely, maka-experience pa tayo ng pagtaas dito kay LTG. So pwede pa rin po nating i-observe itong trend line natin. And then at the same time, double check lang din po natin itong ating earnings sa kanya for the third quarter. Positive 9.46% naman po. So maganda naman po yung nagiging earnings neto ni LTG. And samahan pa rin po natin ng mga indicators. Maganda pa rin naman po yung pinapakita ni LTG. So far, kung may hawak po kayong shares dito kay LTG, you can still hold your shares. So you have an option to hold it kasi nga maganda yung pinapakita ng ating mga indicators. And kung gusto nyo pumasok dito kay LTG, pwede rin naman dahil nga nandito nga tayo sa parang sulok ng ating trend channel and baka magkaroon din tayo ng dividend play. So pwede pa siyang umakyat. So check nyo po magiging mabuti yung magiging options natin para kay LTG. Dito CME close today at 6.26. Meron po tayong pagtaas na 0.16% from its previous closing price na 6.25. Umakyat po tayo today hanggang 6.48 pero malakas pa rin po yung pressure pababa dito kay dito at nag-close pa rin po tayo same or almost same sa price natin kahapon. Dito naman po sa trades natin, meron tayong more than 8,600 today and net foreign na positive 2.58 million. Checking the net foreign indicator from November 19 up until today, meron naman po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni dito CME, meron po tayong resistance around 6.53 area and then support around 6.16 area. So we tried to corner itong mga candlesticks natin sa mga previous video po natin. Meron kasi tayo na-observe na mga lower highs sa kanya and then at the same time, we tried to create kung saan pwede ba tayo makita ng upside dito kay dito CME. So we are hoping na magkaroon sana tayo ng bounce back today which had happened naman. Kaya lang makikita natin na nako-compress pa rin po ng mga sellers itong ating mga buyers. So umakyat po tayo hanggang 6.48 pero nanalo pa rin po yung ating mga sellers dito kay dito CME. Checking the momentum, we are currently here in the 64 area. So malapit naman tayo dito sa overbought area pero we still need to see ng another green volume by tomorrow. Hopefully, mas mataas na buying volume dito para mabasag natin to at least itong 6.34 area kung saan nagkaroon tayo ng price rejection, which is until today, nagkaroon tayo ng price rejection upon reaching that area. So we cannot yet say na magkakaroon na po tayo ng bagong move dito kay dito CME. It would still depend sa candlestick or volume na mangyayari sa kanya by tomorrow. So ang masasabi po natin na magkakaroon tayo ng magandang galaw dito kay dito CME is once nandito na tayo or magkaroon tayo ng malaking green volume and then almost na mabasag itong 6.50 area. Pero by tomorrow, kung magkaroon tayo ng another green volume and then nandito pa lang tayo sa bandang 6.33 area, hindi pa po natin siya masasabi na parang confirmation. So we still need to wait for another one just to make sure na matibay itong 6.16 area natin. Kasi ngayon, kung titingnan po natin, lower highs pa rin yung nakikita natin sa kanya. And nagkakaroon pa rin tayo ng matinding price rejection upon reaching itong 6.48 area. So, check nyo po mabuti yung magiging options ninyo kay dito CME, especially kung may mahawak kayong shares or nakabili kayo ng shares dito sa high na to. As of the moment, medyo baka magkaroon muna tayo ng consolidation dito sa area na to between 6.16 and 6.53. Pero we are hoping na sana ma-maintain na natin tong 6.16 area. Then let's see kung kailan po magde-decide yung market kung papataasin po ba or bababa tayo dito sa area na to. So let's see kung ano po mangyayari dito kay dito sa ME in the coming days. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please like it,
and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.